Wala talagang kupas ang buko or fruit salad, itong classic na paggawa ng salad. O, diba? At lalong mas masarap kapag ka-creamy ang ating salad. Yung hindi parang sopas, kasi dati mga mamsis, pag gumagawa talaga ako ng salad, parang sopas. So ngayon, ituturo ko sa inyo ang sikreto kung paano maging creamy ang inyong buko or fruit salad. So to start with, meron tayong 2 packs of chilled all-purpose cream. So mga mamsis, importante na i-chilled nyo yung inyong all-purpose cream. And then, ibibit natin ito sa low speed hanggang sa soft itong ating all-purpose cream. So, ayan mga mamsis, kapag ganyan na, ilalagay na natin ang ating condensed milk. So, ayan, ang ginamit ko diyan ay yung binili ko kahapon doon sa sale extravaganza. So, alam nyo na kung ano yan. Wala pa rin tatalo sa Alaska. So, ayan mga mamsis, pasintabi sa kumakain ha. Flat po talaga ako. Wala akong talent sa pagkanta. Gusto ko lang talagang kantahin yung kanilang moto. Kasi ang sarap talagang kantahin. No, hindi ko alam. Pag nakikita ko kasi ang Alaska, napapakanta talaga ako. So, ayun, napahaba na nga mga mamshies. So, ang ginamit ko dito ay 1 and can ng condensed milk. So, ayan, minix ko siya ng mabuti. So, pag ganyan na yung consistency niya, mga mamshies, okay na yan. Huwag niyong susobrahan ng pagbit kasi ang mangyayari na noon para na yung pang graham cake. So, ayan, tama-tama lang to. So, set aside muna natin ito at sa isang bowl, ilalagay na natin ang one kilo of shredded young coconut or yung ating kinayod na mura. So, gumamit din ako dito ng two small cans of cocktail. So, ayan mga mamshies kahit anong choice ninyo na fruits or brands, pwede pwede nyo ilagay dyan so syempre hindi mawawala ang kaong so small jar lang din yung inilagay ko dyan at ang ating nata de coco syempre napakasarap yan so syempre ito pa ang sweet whole corn hindi yan mawawala at napakasarap yan sa ating fruit salad at ilalagay na nga natin ang ating cream and condensed mixture. So, ayan, paghalu-haluin lamang natin ito ng mabuti pero gradual lang ang paglalagay mga mamsis. Pero itong ratio and proportion ng aking recipe ay tamang-tama lang dito sa aking cream, and condensed mixture. So, ayan, pinaghalo-halo ko na nga at munti ko nang makalimutan mga momshies. Maglalagay nga pala tayo dito ng pasas. So, naglalagay din ba kayo ng pasas sa inyong fruit salad? Ay, ang sarap nito sa fruit salad. So, ayan mga momshies, hinalo-halo ko lang ito and then maglalagay din tayo dito ng ginadgad na cheese. So, ayan. Naglalagay rin ba kayo ng cheese sa inyong fruit salad? Napakasarap nito. Lalo na kung yayadya din ninyo kasi mas lasang-lasa at siya yung talaga nagbabalansin ng sweetness ng ating salad. So, pwede rin naman ang gawin ninyo ay gayatin into small cubes. So, nasa sa inyo na po yan. Ayan. At pinaghalo-halo ko lamang itong mga momshi. So, syempre, titikman na natin. Ay, naku, sure ako. Napakasarap nito. At alam nyo ba mga momshies? Hindi ako nagkamali. Napakasarap talaga. tamang tama lang yung kanyang sweetness. Hindi hindi siya sobrang tamis at napaka-creamy. O pwede mo na nga itong iserve. But, Pero eh. syempre, mas masarap siyang iserve kapag malamig. So, ang gagawin ko dito mga momshies, ilalagay ko lang to sa chiller. Hindi ako naglalagay ng salad sa freezer kasi nag-iiba yung texture niya kapag kinain mo na siya maligas-gas. So, ayan, kung wala naman pong chiller mga momshies, pwede naman sa isang ice box or sa isang lagayan na may takip, maglalagay lang ng yellow at pwede, pwede na po yun. Ayan, so thank you for watching!